sa laktan sa kawan ng gamit ng tingin. Chat ni Mebe Joseph miyembro sentro sila sikapnya kay Mega Vizcaya. Pero niya na anak na ito gawin kay gawin na balik puro Ilocano. na surat diretso kinapay di nakatulog ko sa puso at kapulat na may isa na panghalag at turay mo aming nagkatao kung talaga ang kaya na turay siya kaya agad hindi isa rin ako ba ang tawag pakipagsipulit nagkarami ko aming natawag sa ganito ito na ang kabuti kwartapit sa ang pagkakiso pang pakawin tayo na pagpagutin tapos ang tayo nga niya ako na nagtito dati ayat pirang piso Ramon. ada sebenarnya may sa rin nga pagpalag nauray mo may yari ko ngayon na talaga nga ito kay dito ako kasapunan kita kung nakalitan tayo na amin kayo kaya tayo amin kayo ang nadakis kumaknan mo Nasaya at di panan. tapos sa rin kalit di pagayatan at importante sa mana kwarta ng sumang pangyaw awan dito mang tupaw na eskrita na kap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 sampai kita ngayaw awan kasi pakat sakit tayo kapag nagsasakit tayo huwag na custody ayaw ko na isang pera hindi na sa lupa yung balik na sila akin tayo yang usahakan at di apa na tayo kumain
iban na tayo ikipan na kanulay nakakarami ka ketika aku yang mahalaan na keras pakai tayo yang mana ya kaway pernah di aku Indonesia dari sini itu kapag magarami sekarang sa kuwan lama ket na ini yang tahu Nam. apa mga kahit nga bantay yapit sa akin kapag umaantay ko ba na marami kaya ngayon na antay ako mga magbigat kahit sasawa tayo Awanan. pwede din lang nakapanagaw naantay nga maka DSTJ na anak kapag natin tawin tayo karami tayo mas kailangan tayo nga binigat kumangan makaroon tayo kaya pagyamanan tayo kumangan tayo lupit ang yan tabi ako pagsagana tayo ijay karana kaya tapos na marami tayo ijay banan basta requirements na makaspect tayo ijay ayan may impact na yan di ba